Ilang araw ang lumipas nung umalis sila sa bayan ng Tabaco. Maraming karatig na baryo na silang nadaanan at naabutan ng tulong. Hindi naman sila gaanong nahihirapan sa panggagamot, gawa ng sinauna at kakaiba ang pamamaraan ng kanyang maestro sa paglunas ng mga karamdaman nito. Aminado itong si Leonor na habang tumatagal ang kanilang pagsasama, mas lalo pa siyang humahanga sa kakayahan ng matanda. Gustong-gusto din niyang tahakin ang landas na dinaraanan nito dahil sa lahat ng taong nakilala niya, yun lamang ang may bukod tanging kakayahan na pagsamahin ang dalawang magkalabang puwersa. Sa maniwala man kayo o hindi, gumagamit ng kanan at kaliwa itong si Tandang Rubyo para malunasan ang isang malubhang karamdaman ng tao. Pagtatapat pa nito na, maraming karamdaman ang walang lunas, pero sa tulong ng dalawang magkalabang kapangyarihan, wala siyang hindi kayang gamutin. Nabanggit din ito na, ganon din ang ginagawa niya sa lahat ng kanyang mga gamit, pati na rin sa mga mutya. Inilahad din ni Tandang Rubyo, walang saklaw na batas ang ganoong pamamaraan dahil tanging mga pantas lamang ang nakakagawa nito. Matapos namang marinig ni Leonor ang tungkol sa bagay na yon, hindi naman niya maiwasang makaramdam ng pagkamangha at kilabot. Sa isip-isip niya kasi, isa ang bagay na yon sa mga patunay kung gaano kalakas ang maestrong kanyang sinusunod. Ayon pa sa kanya na, kahit mga biktima ng mga aswang at pambabarang, sinasaglit lamang nito. Hindi rin yan gumagawa ng mga ritual o kung ano. Sa halip, inilalapat lamang niya ang kanyang kamay sa noo ng pasyente, kasabay ng pagbulong niya rito ng mga buhay na salita. Matapos nun, agad na babalik ang karamdamang pinalayas nito sa katawan at babalik yon sa taong naghatid ng karamdaman. Ganun palagi ang ginagawa ng ermitanyo, dahilan para mamatay ang lahat ng taong may masamang hininga sa mga lugar na napupuntahan nila. Sa hinaba-haba ng kanilang paglalakbay, hindi na nila napansin pa na nakarating na pala sila sa bayan ng Pili. Malapit na ito sa bundok ng Isarog at base sa sinabi ng maestro niya, magtatagal sila doon ng ilang buwan upang sanayin ang kanyang kakayahan. Naniniwala kasi ito na sa bundok na yon mahahasa ang totoong abilidad ni Leonor. Upang hindi na rin sila magkaroon ng aberya, nagdesisyon silang itigil na muna ang kanilang panggagamot. Direkta din nilang pinuntahan ang bundok, kaya nung marating nila ang paanan nito, malapit sa isang mataas na talon, nagpasya silang doon na gumawa ng bahay na mapagtutuluyan. 2 araw silang nag-ayos ng maliit na kubo, kaya nung natapos na nila ito, nagpahinga naman sila ng 1 linggo. Kinakailangan kasi nilang mapaghandaan ang lahat ng kinakailangan nila sa lugar upang hindi sila magutom. Sa bawat araw na dumaraan, pagtatanim ng kamote at mais ang pinagkakaabalahan ni Leonor. Yung maestro naman niya, nanatili sa tabi ng bahay nila, kung saan naroon ang ginawa nitong pwesto para magpanday ng mga hilig nito. Di naman niya yun gaanong pinansin, gawa ng sa isip-isip niya, normal na yon para kay Tandang Rubyo. Isang hapon, matapos naman niyang maitanim ang lahat ng binhi na binili niya sa pinakamalapit na baryo, bahagya naman siyang natigilan nang mapansin niya ang matanda na gumagawa ng punyal na halos kagayang-kagaya ng sa kanya. Ang wala lang sa punyal na yon ay yung bertud nitong binubuo ng mga wisyo ng mga babaylan at demonyong natalo nito. Matapos naman niya yung masilayan, napilitan naman siya doong lumapit para magtanong. Inakala niya kasing gumagawa ang matandang yon ng panibagong punyal
na pwede nilang gawing kahalintulad ng sa kanya. Sa pagharap naman ng matanda, hindi naman niya maiwasang magtaka habang tinatanong yun ang, "Maestro, para saan ho yung ginagawa ninyo? Mawalang galang na ho pero hindi kaya gumagawa kayo ng kahalintulad ng punyal ko? May balak ho ba kayong gumawa ng panibago nito?" Nagkakamali ka, Leonor. Hindi ako nagkaka-interes sa mga ganyang gamit. Kaya ako gumagawa ng ganito para may iwan ako sa bundok na to. Sa Biyernes Santo, sino man ang mapalad na makakuha nito, magkakamit ng isang katangi-tanging kakayahan. Sabihin na lang nating alay ko ito para sa ligtas natin ditong paninirahan. Sagot naman sa kanya ng matanda. Dagdag pa nito na wala itong ibang interes sa mga gamit na hindi naman niya pagmamay-ari. Harap-harapan din itong inilahad na kahit malakas ang punyal na tangan ni Leonor, di pa rin ito uubra sa kanyang karga. Kung iisipin kasi, kayang-kaya din niyang gumawa ng malalakas na armas na mahihigita ng punyal na yon, pero wala siyang panahon na gawin ito. Marami rin yung kinakailangang sakripisyo na siya namang nagpapakawala sa kanyang matinding hangarin at interes na makalikha. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, doon na nito inilahad sa kanya ang magiging unang bahagi ng kanyang pagsasanay. Ayon sa matanda, maraming nagtatagong lahi ng aswang sa bundok na yan na siya namang magiging katunggali niya sa unang buwan. Lahat pwede niyang paslangin, gawa ng yun naman ang kanilang ipinunta. Mariin din siyang binalaan ng ermitanyo. Hindi niya maaaring pasakupin ang mga ito sa kanyang kapangyarihan dahil mas lalo lang itong madudumihan ang kanyang pagkatao. Sa oras kasi na ginawa niya ito, lahat ng kasalanan ng mga nilalang na yon mapapasa na rin sa kanya. Dagdag pa ng matanda na kung kukuha siya ng alagad, mas marapat na nagmumula sa mga sinaunang lahi. Nang marinig naman ni Leonor ang tungkol dito, tumangulang naman siya habang pinagmamasdan ang bundok. Makalipas pa ang ilang minuto, bahagya namang nabaling ang kanyang paningin sa matanda nang marinig niya yung ilahad ang tungkol sa pagkapisa ng dala niyang itlog. Pagtatapat pa nito na, sa pagsapit ng gabi, bubuhayin nito ang 3 estatwang nakuha niya para magkaroon siya ng gabay na makakausap niya anumang oras at pagkakataon. Dahil sa sinabi nito, di naman maiwasang mapaisip ni Leonor, gawa ng papaano nalaman ng maestro niya ang tungkol dito, gayong hindi niya pa yun ipinapakita. Nang mapansin naman ito ang palaisipan sa kanyang mga mata, bigla naman yung napangisi sabay wika sa kanya ng, Sinasabi ko sa iyo, marami akong alam na hindi mo pa nalalaman. Kung sasabihin ko ba sa iyo ako ang unang nagtanga niyan, maniniwala ka ba? Pagkalahad naman ito ng matanda, agad naman siya nitong niyaya na pumasok sa loob ng kanilang kubo. Dahil dito, agad naman siyang sumunod nang hindi na nagdadalawang isip pa. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, napilitan na rin siyang ilabas ang 3 estatwa na ilang buwan na rin niyang itinatago sa matanda. Nang masipat naman yun ni Tandang Rubyo, dali-dali naman itong hinawakan ang mga estatwang yon na parabang matindi ang pangungulila nito sa mga yon. Matapos naman niya itong gawin, doon na ito nagsimulang mangusap ukol sa mga kakayahan nito. Ayon sa kanya, mga matataas na uri ng engkanto ang mga nilalang na yon na pinamumunuan ng pinakaunang nagmay-ari sa punyal.
Bawat isa sa mga ito, nagtatanga ng kakayahan ng mga elemento, alinsunod sa pahintulot ng mga mutya nilang nasa wangis ng isang nagliliwanag na buhok. Nang maabot na rin ng panday ang rurok ng kapangyarihan, binigyan ito ng 3 katawang lupa ang mga nilalang. Yon ang kanilang ginamit upang makipaglaban sa kapwa antingero at mga ermetanyong gustong pabagsakin ang kanilang hanay. Dahil sa dami rin ng pinatay ng mga ito, nakilala sila bilang mga Tres Matadores. Sa paglipas pa ng mga taon, biniyayaan din sila ng kanilang pinagsisilbihan ng mga kalubkob na walang kamatayan. Kakaiba ang kalubkob na yan, gawa ng binabalot nito ang mismong pagmumuka ng nakasuot. Dahil sa gamit na yon, mula nang isinuot ito ng 3, wala nang nakakita sa kanilang muka. Hindi na rin sila tinatabla ng kahit na anong uri ng sandata, kahit pa nakita yung bumaon sa kanilang katawan. Habang dumarami ang nakakasaksi sa mga nakakapangilabot nitong mga abilidad, marami na rin ang nabubuong kwento ukol sa mga ito. Ayon sa ibang mga babaylan, maaaring ang kalubkob nitong suot ang nagbibigay sa kanila ng abilidad upang patuloy pa ring makontrol ang kanilang mga katawan kahit sila'y patay na. Noong mga panahon kasing yon, naniniwala talaga ang mga ninuno nila Leonor na tao ang mga ito. Subalit ang hindi nila alam, ang mga alagad ng panday ay nagmula pala sa mundo ng mga engkanto. Kaya di niya yun pinagamit ng kalubkob ay dahil sa patay na ang mga katawang ginagamit ng mga ito. Para patuloy pa rin nila itong mapakinabangan, kinakailangan niyang pumanday ng ganoong uri ng agimat nang sa gayoy mabasag nito ang sumpa ng kamatayan. Pagtatapat pa ng kanyang maestro, matapos itong matalo at maiselyo ang pagmamay-ari nitong punyal, hindi na rin niya nakita pa ang mga mahihiwagang kalubkob. Pagkalahad naman ito ng mga bagay na yan, di naman niya maiwasang makaramdam ng matinding kilabot. Napag-isip-isip din noon ni Leonor na sa oras na buhay na yon ng matanda, malakas ang tsansang maghahanap din siya ng katawang mapagtitirhan ng mga ito upang malaya yung makagala sa mundo ng mga tao. Matapos naman ang kanilang pag-uusap, hindi na rin siya nagdalawang isip na ibigay ang 3 estatwa. Pagkakuha naman dito ng matanda, agad naman yung pumasok sa kubo, bit-bit ang punyal nitong ginagawa. Nang makarating na sila noon sa sala, agad naman niyang napansin ang mga bagang nakalagay sa isang malalim na kawa. Walang patid yun sa pag-usok dahil sa mga sariwang hanging dahon na nasusunog sa ibabaw nito. Paglapit naman dito ng matanda, umihip yun doon ng mga buhay na salita habang dahan-dahang binubunot ang 3 hibla ng buhok ng mga estatwang nakuha niya sa guho. Matapos nun, inilaglag yun sa baga ng matanda at pagkaraan lamang ng ilang minuto, doon na niya nakita ang paglamo ng apoy sa mga estatwang yun kahit hindi naman ito nakalapat sa baga. Pagkaabo nito, binalot ng matinding usok ang buong paligid hanggang sa kalaunay may nasipat na siyang 3 wangis na dahan-dahang nagpapakita sa likod ng napakakapal na itim na usok. Maya-maya pa, doon na tumambad sa kanya ang 3 kalalakihan na may makikisig na katawan. May mga simbolo yon sa kanilang mga katawan, kalakip ng mga pilat na animoy nakuha ng mga ito sa digmaan. Pagsilay naman ng mga nilalang na yon sa kanya, bigla naman itong lumuhod sa kanyang harapan. Hanggat hindi niya ipinag-uutos na yon ay tumayo, wala itong ginagawa kundi ang manatili sa ganoong posisyon. Nang mapansin naman ito ni Tandang Rubyo, siya na ang naglakas loob na mag-utos sa mga nilalang na yon na tumayo
nakalaunay agad din namang naglaho sa kanilang kinaroroonan. Matapos ang mga pangyayaring yon, ipinagpatuloy na nila ang kanilang pag-uusap hanggang sa sumapit na ang kalaliman ng gabi. Pagpatak ng sumunod na araw, doon na nagsimula ang kanyang pag-akyat sa bundok ng Isarog. Napakatatarik ng daang kanyang tinahak noon, kaya halos hindi niya mawari kung meron ba talaga doong naninirahang mga nilalang. Base kasi sa kanyang mga nakikita, napapansin naman niyang imposibleng may tumira doon. Gayunpaman, sa kabila ng kanyang mga iniisip, pinili niya pa ring sumunod sa nais ipagawa ng ermitanyo. Kinahaponan, halos maikot na niya ang kalahati nito. Pagod na rin siya pero hindi niya pa noon pinipiling sumuko. Sa halip din na mag-alala, ibinaling na lamang niya ang kanyang atensyon sa napakagandang mga tanawin na kanyang nakikita. Akala niya magiging pangkaraniwang araw lang yon para sa kanya pero pagtalikod naman ng araw sa kalupaan, doon niya nakita ang isang patag na lugar sa likuran ng bundok na may mga kubong nakatayo. Pagsilay naman niya sa mga kubong yon, di naman niya maiwasang magtaka. Gawa ng noong hapon, wala pa naman ang mga ito sa lugar. Pero nung dumidilim na, para na itong mga kabuting nagsisisulputan. Sa kasagsagan naman ng kanyang pagmamasid, katakataka naman ang mga bakod ng sityo na gawa sa mga matutulis na tipak ng puno. May mga lubid din doong nakatali na parang ito ang nagsisilbintong pampatibay sa mga bakod. Matapos naman niya itong masilayan, agad naman siyang bumaba ng bundok para yon ay puntahan. Sa kanyang paglalakad, dahan-dahan namang umahon sa lupa ang mga barawan, alinsunod sa kanyang pagtawag. Nagpakita na rin noon si Manoy Onong upang maitanong sa kanya ang kanilang mga gagawin. Pagkalahad naman ni Leonor sa kanyang nais ipagawa sa mga ito, agad naman yung bumalik sa ilalim ng lupa hanggang sa maglaho na ang mga bakas nito sa paligid. Makalipas pa ang ilang minuto, nang makababa na siya ng bundok, agad naman niyang tinahak ang daan patungo sa sityong kanyang nasilayan. Paglapit naman niya sa entrada nito, doon naman niya napansin ang pagsalubong sa kanya nung 5 kalalakihang may daladalang itak. Sa estado rin ng paningin nito, ramdam niya ang paninindak at galit ng mga taong yon na parabang hindi ito masayang makakita ng taong nagpapagala-gala malapit sa lugar kung saan yon namumugaran. Maya-maya pa, pagharap naman ni Leonor sa mga nilalang, agad naman siyang napatigil habang maigi yung pinagmamasdan. Pasimple na ring nakahawak sa punyalang kanyang kanang kamay upang masiguro niyang masasalag niya ang gagawing pag-atake ng mga ito. Hindi naglaon nang hindi na maatim ng mga nilalang na yon ang kanyang presensya, doon na nagsimulang magtanong sa kanya ang isa sa mga ito. Nang marinig naman yon ni Leonor, agad naman niyang tinapat ito ukol sa kanyang pakay sa lugar. Matapang niyang inilahad na kaya siya roon pumunta ay para lipulin ang mga nilalang na nananalasa sa mga bayan-bayan. Dagdag pa niya na kabilang ang angka ng mga ito sa mga nilalang na gusto niyang ubusin. Pagkalahad naman ni Leonor ng mga katagang yon, bigla namang nagsiangil ang mga nilalang kasabay ng mabilis nitong pagpapalit anyo. Sa isang iglap, tumambad sa kanya ang wangis ng mga ito na halos may pagkakahawig sa wangis ng unggoy. Hindi niya mawari kung anong uri ng aswang ang mga nilalang na yon, pero isa lang ang kanyang nasisiguro at yon ay walang iba kundi lahi yon ng mga aswang na kumakain ng tao. Pagsunggab naman ito sa kanya, bigla namang natigilan ng mga nilalang na yon
nang may lumabas na mga espiritual na kamay sa kanyang katawan. Yon ang sumalag sa pag-atake ng mga ito, kaya ni pangil nito hindi lumapat sa kanyang balat na walang kahit na anong depensa. Likas ding malalakas ang mga espiritual na kamay na yon, kaya kahit anong gawin ng mga nilalang, hindi nila ito kayang matakasan. Habang pilit din sila roong nagpupumiglas, mas lalo lang ding humihigpit ang pagkakahawak nito sa kanilang mga leeg, hanggang sa kalaunay na bali na nga ng mga kamay ang buto nilang nagdudugtong dito. Matapos naman yung gawin ng mga alagad ni Leonor, bigla namang nagpumiglas ang mga nilalang na yan, sabay dali-daling takbo papalayo. Habang tinatahak naman ito ang daan, kitang-kita naman niya ang mga ulo nitong pilit nitong hinahawakan dahil sa yon ay nakalaylay na. Akala ng mga nilalang na yon makakatakas pa yon sa kanyang mga kamay, pero ilang di pa lang ang layo mula sa kinaroroonan niya, bigla na lamang itong natigilan nang maramdaman ito ang animoy paglambot ng lupa. Pagsilay naman nila sa kanilang tinatapakan, napansin nila ang malapad na kumunoy na may mga kamay na binabalot ng putik na dahan-dahang humihila sa kanila papailalim. Nang mapagtanto naman nilang malilibing sila doon ng buhay, pilit naman silang gumawa ng paraan para tumakas, pero naging huli na ang lahat. Bago rin sila makasigaw upang makahingi ng tulong, tuluyan na silang nilamon ng kumunoy na yon. Matapos ang mga pangyayari, kampante namang naglakad itong si Leonor papasok ng sitio. Habang papalapit siya sa lugar, napansin naman niya ang iilang mga aswang na abalang-abala sa pagkakatay ng mga nahuli nilang biktima. Sa bawat daan din noong tinatahak niya, may mga bahid din ng dugo sa lupa, buhat sa dami ng mga taong pinagtutulungang katayin ng mga ito. May buntis, may bata, may matanda, at kahit mga baldadong tao, wala yung pinapalampas. Dahil sa kanyang mga nasilayan, doon niya napagtanto, likas na salot ang mga ito. Maya-maya pa, nang mapansin naman siya ng soldados ng pugad, bigla naman siya nitong pinaligiran habang pasigaw na tinatanong ng kanyang pakay sa pugad ng mga ito. Matapos naman yung marinig ni Leonor, isa-isa naman niya itong pinagmasdan, kasabay ng pagdukot niya sa punyal na nakasukbit sa kanyang bewang. Pagdaloy naman ng kapangyarihan nito sa kanyang katawan, may narinig siyang tinig sa kanyang isipan na bumubulong ukol sa pagkuha niya sa wisyo ng mga ito pagkatapos niya itong paslangin. Dagdag pa ng tinig na yon, ito lamang ang nag-iisang paraan para mabuhay ang gabay ng punyal na siya namang magbibigay sa kanya ng pahintulot upang magamit din niya ang abilidad na minsang pinamalas sa kanya nung maestro niya. Medyo nadala rin kasi ng kuryosidad si Leonor noon ukol sa buong potensyal ng punyal sa sandaling magkaroon siya ng pagkakataon na magamit ang buong kapangyarihan nito. Matapos naman niyang maisaalang-alang ang ganoong bagay, buong tapang naman niyang sinugod ang mga ito, kasabay ng taimtim niyang pagbulong ng usal sa mga katawan nito. Makalipas pa ang ilang minuto, walang patid niya na itong pinag-uundayan ng saksak, kung saan kitang-kita niya ang pagsipsip ng punyal na yon sa dugong dumadaloy sa katawan nito. Habang tumatagal, napapansin din noon ni Leonor ang tila bang pagbigat ng punyal. Nagkukulay pula na rin ang talim nito, dahilan para pansamantalang mabaling roon ang kanyang atensyon. Maya-maya pa, dahil sa ginawa niyang yon, hindi na niya nakita ang isa pang aswang na papasunggab sa kanya. Mabuti na lang, paglundag nito sa kanyang likod, napansin naman niya ang anino nito, kaya walang pagdadalawang isip niya itong hinarap, sabay salag ng matatalas nitong kuko
gamit ang kanyang punyal. Paglapat naman ng kuko ng nilalang sa kanyang sandata, laking gulat na lamang niya nang mapansin niya ang pagbabago ng anyo nito. Bigla kasi yung humaba ng bahagya, tapos yung mga talim nito nagkaroon na ng paalon na disenyo. Matapos naman niyang mapansin ang ganoong bagay, muli na naman niyang narinig ang tinig na nagsasabing kaya niyang utusan ng punyal na yon para maglikha ng iba't ibang uri ng atake gamit ang dugong na likom nito. Nung marinig naman niya ang sinabi ng tinig, agad naman niyang iwinasiwas sa ere ang punyal na siyang naging sanhi upang lumabas sa talim nito ang hindi mabilang na mga latigong gawa sa dugo. Singbilis ng tunog yung tumagos sa noo ng kanyang mga kalaban, dahilan para hindi na nito mamalayan pa ang kanilang pagpanaw. Habang ginagamit naman niya ang ganoong abilidad, unti-unti namang binabalot ng dugong kalasag ang kanyang katawan upang siya ay maprotektahan sa mga panganib na dulot ng mga nilalang na umaaligid sa kanyang kinaroroonan. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, nanatiling nakaantabay lang naman sa kanya ang mga barawan. Hanggat hindi niya ito tinatawag, nananatili lang yon sa ilalim ng lupa, maiging nagmamasid. Di naman ito gaanong nababahala, lalo pat alam nila kung gaano kalakas ang kanilang Panginoon. Makalipas pa ang ilang minutong pakikipaglaban sa mga ito, may napansin naman itong si Leonor na isang antingerong kasabay din niyang nakikipaglaban sa mga nilalang na yon. Kahit ilang metro ang distansya nito sa kanya, naniniwala siyang kanina pa yung tumutulong sa pakikipaglaban niya sa mga nilalang na yon. Hindi naglaon. Nang malipol na niya ang mga aswang na walang patid na sumusugod, doon niya napansin ang hindi pangkaraniwang lakas ng antingerong kanyang pinagmamasdan. Nasisiguro din niyang hindi yon pangkaraniwan, gawa ng yung kilos nito palaging sinasabayan ng bisa ng mga mutya nitong tangan. Bukod sa singbilisyo ng kidlat, may kakayahan din ng antingerong yon na paglahuin pansamantala ang kanyang wangis sa mga mata ng kanyang kalaban. Malalakas din ang binibitawan nitong pag-atake na animoy pinagsamang mutya ng ngipin ng kalabaw at nara. Sa puntong yon, wala namang ibang naramdaman itong si Leonor kundi ang humanga sa taong yon. Maya-maya pa, nang maubos na rin niya ang kaharap nito, agad naman niya itong nilapitan habang mabilis na tinatago ang kanyang punyal sa kanyang bewang. Pagharap naman nilang dalawa, napansin naman niyang matanda na ang antingerong yon. Mapuputi na rin ang balbas nito, tapos para na yung ermitanyo kung titingnan. Pagsilay naman ito sa kanya, ngumiti lang naman ito habang nagwiwika ng, "Hindi ko inaasahang may makakatulong pala ako ngayong gabing to. Maraming salamat sa iyo. Dalangin ko ang ikaliligtas mo. At nga pala kaibigan, kapag may oras ka, puntahan mo ako sa Daraga. Malapit lang ako sa puting simbahan. Kapag nakarating ka ron, itanong mo kung nasaan ang bahay ni Jess." Pagkalahad naman ito ng mga katagang yon, agad naman yung nagpaalam sa kanya. Hindi na rin yun pinigilan pa ni Leonor, pero sa isip-isip niya, hindi pangkaraniwan ang taong kanyang nakausap. Alam din niyang di ito nabibilang sa panahong yun, gawa ng yung kasuotan nito, pulidong-pulido ang pagkakagawa. Dahil sa pangyayaring yon, nagdesisyon siyang kapag nakauwi na sila, hahanapin niya ang antingerong nakita niya sa lugar na yon. Okay, ito yung episode 4. Sorry. Alam ko karamihan sa inyo kilala kung sino si Jess, no? Pero baka hindi ito yung Jess na iniisip natin. Pero base doon kasi sa nabanggit na mutya, well, sinabi pa lang naman ni Leonor na parang mutya ng kampana.
Alam nating lahat na may kwento ako rito tungkol kay Jess na kaibigan kong taga Bicol na taga Daraga din. Pakinggan nyo, search nyo dyan sa playlist, Kampana. Pero hindi ako sigurado kasi yung kwento ni Jess 2009 yun eh. Ito, 19 kopong to eh. So, hindi natin malalaman kung siya talaga yung tinutukoy unless idire-diretso natin yung kwento. Diba? Pero dito pa lang alam kong sobrang ganda na nito. Partida, hindi pa nangingialam yung ermitanyong naging maestro niya. Tapos, may biglang karakter na lumabas, tas kapangalan pa ni Jess. So, yung episode 5, pahintay na lang ako nun, tsaka yung episode 6. Yun lang. Salamat.